One, two, three. My darling, I love you, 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 I l
Kusga yung mga ngan, ha? Hello, my name is Tian. Tian? Kak. Jack Daniel na lang, Jack Mogi Daniel. paghamong ba? Mike Daniel. Ha? Iksoon mo? Dili. Pwede rag ang Marco Polo. gas na noon, ang ga, ha? Marco Polo. Hoy, ikaw ah! Ay, Chami. Kaigo. Baygo? Kit Russell. Na lang dikuwang. Jose. Worship. Jonat. Kumupo pa rin magtingog. Embutido. Kani? Embutido. Nag-date, there is speakers. Oy, mga ngani niyo. Nag-date mo? Oh, wala guys. Kisay wa na apil. Alimaro, super. Nara. Christopher. Nabo! Ha? Tuku? Mana? Tuku? Unsay nga sa inyong grupo? Sabay, Jod. Pero ang Chibanyas inyong Vines. Kabuan. Ha? Maan ako angga. Uy. Ha? Bantag. Kenneth. Mo ni siya skateboard ha. Mo ni siya luyo, natabangan sa akin dapat matulog ini. Ngan kini nga board is wala siya continuous rocker. Duha ka bukbawg niya. Tapos saan siya pagdula ang skateboard din. Ito kaya siya. Naniwan mo pagunit, hindi siya proper. Mag-drop ka, tubig, nagutang ka sa timo, beginners man. Yung step ni mo ang unsay unsa asa ka kampante nga tiil. Mo imong step, so ako kay ganahan ko ana. Mo kay step, ganahan pag maguna ni siya, kita siya. And then kumani mo sakay, dili ka mag-stand straight, so nakabend ka ng tiil para ma-equal yung balance. Demo. Demo kay. Oh, sige. So unay tawag run drop slide. Run, drop, slide. By the way, Josimar has a page. Page and a YouTube channel as well. So, Sabay TV. Sige daw, be. Ang skimboarding ay duha ka pang type. So wave riding o sun skimming. So ang sun skimming na ginagamit sa kan always gina siya naa kay diya magsugod ang mga beginners. So as Ang beginners sun skimming. So most likely naaro ka permis sa balas sa shore. Sige. Run drop slide na may mga basics. So bagay ka may dropping. Kaya taga-ulaw. Ano? Run, drop, slide. Kuan lang, hinay lang sa so ayaw lang sa old kanang kusog na Dagan. dapat kanang kuan siya Run, drop, slide. so karang mga kuan mo assist nimo ayun na kayo to Ako na di ay. oh ikaw na Lechon. enjoy my Ano na traction no? kanina traction mo kainin na Uy, dito dyan siya. gaano ay Ano siya man siya? ay bukat Gato ni siya. kaya mo Ito kating mo dyan. Ito kating mo. kanilang Dili malaho tayo sa pikas. gaano
Lugar pa na lok. Danog na pa na lok. Benda. Dire sa practice. Tubig gamay, nipis. Board is Argao. Tanaw wadong if nakita ba siya. Basta diya ra. Yeah. So ang board is Argao. Kay mo ni especially si Donald Lapis. Donald Lapis. Siya ang shaper ng mga Argao. So kani siya is made of wood covered by epoxy. Plywood lang din na. Oh, made of plywood man siya kanang Santa Rosa Santa Clara. Then 12 buwan siya yung super 12.5. And then so uniform ang ginabuhat ng mga board. Kung unsay size sa mga magyapon. So mga board. So kini nga shape na board is dili siya pang beginners. Ano na siya. Di mo siya lapad. Pang ano na siya. Kung ride ang mga pro ani dili sa rider. So mas lapad for beginners. Yes, mas lapad for beginners na siya usually. Kung kato kanina, na-slide man ko, so kailangan yung ani ang beginners. Bisag unsa, basta una is, ang main purpose ani is dili ka ma-slide. Kaduha is Hindi na material. rubber ni siya. Rubber ni siya. Traction pa. Inigtunod ang slide. Kung naano siya, so aside sa pag-slide, aside sa ang purpose ani is makadugang sa sa kalikon. Ma-hold na niya ang friction dito sa kuan. Katulo is beautification. So tamo nga na kay nani. Ang gamo rin nagpintal. Kami sila ra sa pintal ani boys. So ang shape ani si Donald Lapis. Sooner or later. Ano naman as Donald Lapis? Lagsaw na pakita. Dayon, ini tanan, ini may gagawin ko na kuan. Gasto, pila gasto sa Okay. store. Kaning board is sa usa ka kung made kag imuha yung own nga board. Sa merkado lang din mga 1,800 ang usa ka pligo. Usa ka sheet o usa ka sheets na plywood. Upat ka buok ang mabuhat. So sa upat ka buok, gasto ko kag epoxy. Sila man ay gusto. So epoxy is katong usa lang ka quart ang siguro makapalit na ka og 200. Quart nakalit kag pintal. Pwede ba Pilox wa ka buok. So mas likely pwede na siya like Pilox or any kind of basta pintalan siya.
Kay damo nga naisay pintal, damo nga dili kay ka-absorb ang water. Kaya mga kanin ka, hindi kayo madaot. So, ang pinakabarato before na magbaligya ni is 1,700. So, aside na is depende sa mag-order kung kailangan siya na siya additional design. Game na magsaka na guys. Aside po na is may line kapoy, line-line na kan. Depende sa ipakot niya. Pwede fiber coated ito, ang wood. Pwede siya. Oh, lahi na klase Lahit na sad na siya, lahit na sad na price. Ang uban ani nagamade sila og foam. So aside sa foam board. Nani ginagamit ang kami sa foam din sila. Na kay Pilipinas man sigaran is nakasip na kahoy legit mas dali siya mapalit na mas mo pinaanda ng diri sa Argao kay wala pa kami ma-develop ng paghimo bitaw og mga boards nga foam. So mora na siya ang kuan. So kung nana sila board, kailangan sila magpa-practice diri. Isa may usual na mga time na mag-practice ang mga Okay. sabay. So usually yun kailangan sila magpatudlo, tutorial. Sooner or later mag-okay naman yung shop ni Argao. Mao na mo ang kuan, sunara pa yung mga packages. Kung unsay kuan nila learn how to scheme, skimboarding. So mostly gid ang kini skimboarding mo ni nag-start din siya sa mo gini roots na mo as adventure tourism. So before mi nahimo mountaineering, mountaineers, surfers, longboarders, unsa pa na doon, mga tweakers. So dire mi nag-start skimboarding until yung na mo lawis na jud ang skimboarding sa Argao. So actually na ang spot ang Argao na Kasay nindot sa tuong balas pero for me mga tawag the best spot sa Argao sila sa skimboarding is ang Argao jud. Dire man nahitabo ang ano dire kasagaran nahitabo ang national event sa skimboarding. Dire kani siya nga street. So si News Jack na June Christopher. Christopher. Bagat season. bagat. So, ang Argao is two types yung season diri. Amihan, mga bagat, o makaduwa ka sa dag amihan. So, from June to November, yan na bagat. From December to May, sulod na sa ng amihan. So, all year round, yan, makaduwa ka skimboarding. Kaya skimboarding, two types man. Di naman wave riding. So, for beginners, unahan lang mag-try sa skimboarding, kuan ka, proceed sunscreening ka. Ganahan ka pang professional juga yo. More in ng technicalities. Kuan jud ng wave riding. So if ganahan sila mo contact nimo asa man sila mo Okay. So if ganahan contact mga guests, you can kuan lang browse sa internet sa among page sa Sabay TV. SABAI. So Sabay means Sally Argao Board Riding and Adventure. Sally? Sally Argao. Anong Sally na siya? So nanong Sally Argao na siya. Our Inspiring group cycle. came from Argao town. Ang kanang Argao na lungsod ikuha niya sa kahoy nga Sally Argao. Muna siyang Argao, Municipality of Argao came from the Sally Argao tree. Punuan ang Sally Argao. Yes, so Sally Argao is I don't know if maubaning maubaning information sa kung nabasa before. Sally Argao is variety species sa mangroves. So usually Sally Argao is naroon na mo, kung ganahan ka mo tanaw Sally Argao, naana sa in front sa munisipyo sa Argao, kapit sa Kapilya Mortuario, diyan doon sa bilong sa Sagrang Hospital. Ay nga na Kahoy. So ang kanang kahoy is mosaic is color green, nga nagito ay gagmay nga dili. Na siya mura bitaw gagundi ang bunga. wa ko kay lagon. Basta naman na sa munisipyo sa Argao dool sa kanayahang May taong tana. dool sa karaan nga kwan itong kanyon
Nara diya, kalayo. Nang kanyon diya, may plaza. Na din nila kita. Daghan pa kay kog suruyo nun guys. So Argao, it's kuan siya. Actually, ang Argao is culinary town siya. At the same time, nasa mga adventure sa Argao. Kami sa adventure tourism, among gina-promote ang Argao, especially ang among lokal nga baybayon, boarding, paddle, surfing, kayaking, trekking sa dulong ka sa bukid, sa ka maabot sa bukid. Kon sila yan. We are also promoting since 2005. Kung ano sa amin nag-start at since 2004, kinabuhat na naman yung mga clean up drives. Mga na siya ng programa since una pa. So, taon-taon na niya, among grupo, 2004 pa niya nag-start. Sa mga sa history lang tanan, sa dagan na sa mga champion sa mga grupo. Sa Leyte, sa Davao. Daghan tagalang lugar ari kung Yes, every September ginamang event. Galing lang, last year is pandemic man. Naram ni event dire kami lang. Pero karon nga year, plano mi is putaran gyapon mi sa gobyerno sa Argao, sa regional tourism, sa provincial tourism, if pagtan mi nila nga yung event magpadayon, isintang gibuhat naman mong part ng Argao is capable din siya mag-handle sa activity na naagid siya kainan. Aside anagod, we are not only for event, we are also planning dahil for kanang livelihood program. Kay kini manggod ato ni siyang hinuktukan ang kinamang-gibuhat makakuan man livelihood makakuan. So natay mga forest sa north side, sa south side sa Argao, natay mga around dili kapita, natay mga 8 kilometers, yes 8 kilometers nga kuan mangrove forest. Dire pod natay mga 6 kilometers. So amo na siya ang gisulayan kanan, amo na ang gisulod, gisuroy na nga mo tanan ang south, kayak, ana paddle, magsakayan tanan. So indot siya. Napo sila mga abangan board. So as of now, naami mga boards, mga private boards lang ako na ko, gagaw. Ay paabangan. So karon wala magkami nagpaabang because we are not, wala pa na mo na-registered din ang grupo as accreditation sa Department of Tourism, which is kinahanglan ginamo na ko submit kay kuan man siya, compliance mo siya para dili ta ma-question in terms of legality. Kay delikado man. Kuan man ni kining sports kining risky ni siya, ginas ka pang dito ang langoy. Kira di bang langoy. Ang madakdak. Oh, basta risky gini siya. Okay siya na. Aside with that niya, nakagamit. If gaan gini chance yun, makahundol gini. Hopefully, karong nga year, makatukod namin sa mga office. Para naan namin ka ng naigas, mga security daw. Hindi lang kita kakagawat to. Oh. So, mag-offer may especially kids sa mga paddle, kayak, kanan ang mga site ko, mo, mutudlo sa day ko anyway, as my profession is agriculture ko, mutudlo ko ganang mga basic hunting git, organic, mutudlo ko, saon sa pagtanong, pagpapagate, basta, in person na yung buhaton. Oh, so in person ako buhaton, kanang, basta na ako mga module. So guys, don't forget to support Osimar. Panday ako ang channel Sabay TV. Tangan na akong TV para na i-catch it, diba? So sabay tayong mga anak ng para sa environment, adventure, ng isa pa, livelihood. Ato nang buhat doon. Support local. Support local gida na. Thank you kayo. Naidagan local nga pagka industry ni Argao. Horta, Tambuya, Suka, Dagan pa kukuha na si Kuya. Oh, so dagan tang mabuhat sa Argao, di mo maboring. Ayun, hopefully tuloy-tuloy namin, hindi na wala nang pandemic pa. Kaya para maka-start ulit ang Argao. Marapad, so hopefully ang gobyerno sa Argao. Ano? Hindi na sila ba?
Thank you. So guys, don't forget to show your support as well to our future series about Argao. Don't forget to like and subscribe. Also tap on that notification bell so that you'll be aware of new uploads. And like and follow this page as well if you're watching it from Facebook. Thank you so much for watching this video. I hope to see you in my next vlog. Bye! 1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you.